Una. Mananayap na lang, boss. Oo, nangyap, sige. Dito na. 240. 160 at saka 80 tayo kalaki. Ito ba? May, ano mga dito mo? Hintay na doon, no? Ang ganda, ano? Nang mabigat na sa kamay to, ilagay ko mga tricycle. 180, sir. 180. Yellow pen po si boss. Wow, quality. Pili na. 160, 180, 180. Tayo na, doon na. Ha? Ay, dalawa. Ano pa bilhin mo? Yan sa ibabaw, oh. Wala na eh. Sabayawin mo sana. Ha? Napayat po kayo. Kaya nga. Bakit na? Oh, Nagda-diet. nagdadayat, nagkasakit ko sa bus. Hindi na kayo, pala hindi kayo nagpapaano din ngayon. Hindi muna, sa sunod naman. Sige kaya. Oh, sige, oh. Madam, kulay ma'am. Kalahati madam. 40. Ano yun ate? Kalahati. Pare kalahati. 40 kalahati. Ate madam. Alam ka na ate. Baka na 35 kalahati. Pilat na ba mas pilat na boy? Sir, nadya lang ate. Rabungan ate. Bago lang. Pwedeng 20? Tera bukante kamatis tarong barya. Maglabutap. Tera bukante kamatis barya tarong.
Galing ka. Galing ka nakabuan na. Sir, kamilit ka. Naluyot mo na. Yan yata may dun eh. Hmm? Yan yata may dun eh. Yun na. Yun eh. Sino to? Ah, Yan yata may dun niya. sino na yun eh? Ano